Manchester. Wala ikaw na welcome to sa Bible study. There is a more important UCR. Klase nyo ba na impact? Before that, akong tagaan ang may pasalamat sa atong Marish Chris ini po king pastors mga dahil sa bahay. So atong sundan ang atong study isa magkanta sa malang samahan sa Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita Dulcedo, estes nostra salve. A ti clamamus, exonis Filii, ad Jesus suspiramus, gementes sententes, in hac lacrimarum vali. Ea ergo, advocata nostra, illustrus misericordis oculus, ad nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis poso ipse ostende. O clemens, o pia, o dulcis, Virgo Maria, Once again, maging gabi at welcome sa atong Bible study. So, pasensya kayo ngayon ay kasulod sa atong tawagon binugang speaker, si Sarah Powers. Buhay na kayo siya na nagservisyo sa city, sa city Cebu. May lain at tawagon Brother Chris Bultang sa Cebu. Ini sa San Jose Equipment. Dati kami permissionan na bayan sa Indonesia. Kung sa Indonesia, sa mereka ibibili saya di ruangan. Indonesia tidak siap. Spanish word. English. Mana permissionan? Kung sa mereka permissionan atau simbahan kebaik Indonesia. Naman sa simbahan. Ang Indonesia makakuha sa kastigo temporal umikan sa salat ng mga pasayro. Sumunod so nandun ay sala na napasayro na apan doon na tayo kastigo. Huwag pasamot niya umagay pasayro na sala sa bahay pagpapupisa. Doon na pa tayo kayo, no? Ang seryo lang ito, ang ipin ko sa itong sala na nahin, unang tatapag pagpapaya.
Ada kesampo, mereka tahu na buhok, yang tungkol sa buhok niya diubah ang tindahan ng sila. Kaya tingnan ko na, nakay sa mga siya, ikapiso siya. Hindi mga buhok, pero siya ay daw ikapiso, kaya nahibo ko, ba't ko sa buhok? Sige, silingan mo dapat. Nawawin mo, ipasayo mo na yung himong mga sa hindi na kayo kapisog. Pero, may ang nalawag yung himo sa kupita. Pero na kapisog. Ipasayo ko ang kung nasa, pero magpayat ko ta. Sa dami, ipikto sa kumsa. Nakapasog niya. Sa daw sa may 12, 13 hanggang 14. Taas na yung istorya, at rin ng puro. Samtang siya David nagpapasok sa palasyo sa Teres, nakita niya ang babae na nalito sa lahat. Yung istorya, ipagawa niya ang babae. Kaya, nagtalikod pa kami, ibog ng mamahay. Korban, kung sa tulangan, mga pag-itino. Pwede ikaw masalit. Yan iba mga pag-isalit na asawa ay pili sa iyang sarili ang disulaw. Nangalang Korea. Nangayon sa kitchen, sa kumbata. Nagdamang kuwat, kung sakay natin ang kitchen. Pero kaya, taliya kasi, hindi niya masadaw. Ini si Korea. Ipakunin ito sa mga isok mga kawan. Ngayon yung skuter. Ang pwede sila naman tayo. Pero, kahit isisahan naman si Harimay sa kapapita. Propita na ta. Ikaya siya sa yan na kung makasalanan niya rin. Iyan isang ilan. Harimay, tunay ko sa tagato sa mga gati. Nagagagay kami. O, ang dato o raisingan na usaha ng bilog na kanil. Kunya, pagkabot sa bisita, wak magkuha o kanilo sa iyang hayop. Gatong hayop ang silingan sa dato. Sa may pagbihan yung pagkakailan. Ito ay matapos ng kawanan. O iyang lisa sa kanilo. Atong kabiro dito. Sa ikaw kita na ikaw na rin. Nanito sa ang tingin. Pagkalagang sa masawa, hindi mo magigilagilog, asawa ko yung sikaligan sa tao. Ito gilagilog, hindi mo magigilagilog ipapatay ang banan niya. Pwede yung ulang yan, yung kesiya niya ito sa mga Masaya bigay mo ni Nanay. Ikupisal siya na nata, kupita na nata. Kung sa may tubag, ikupita na nata, kumahan siya, kumisal. Pato pa, ipasayo sa Diyos ang imong masala o pilit kanyan. Apat ang gawin yung masala, imong mong ipisipalahan ng Diyos, mamatay ang imong puta. Nagisunan, dantang ito adlaw, tatalo grabe sikit yan na pagkat ito namatay. Pwede ko lang ganun. Igilinis siya pa. Huwag ka na. Usan ka ito. Nama, ipasay ito ito lagi ang mga sa Diyos. Pinagi kami pinamahan. Pero sa aking kabiyaran, nagsamin, tatong kamakain siya ang ito. Kaya siya kasakit. Unang pisunan nga sa diha ang mga mortal sin. Atong ikot isa. Pero ang bayan ito na si Ito damig sa kumsa. Sama sa ito. Ganang tayo sa tabok na sa kulitaw. Kaya garupi. Samta yung sakit niya ko, matakit. Ia ibarat sini terus sakit.
May istorya yan. Masuk sa ito. Huwag may nakita pa ini. Di Jesus sila kanin ni mga mga. Ang iyan ay nakuha sa katsilan. Ang matatsara ko yung nakuha sa'yo at kulti iso. Iyan ako sa mga sabo yang lulun. Kenapa? Dia lagi itu. Itu kerja kamu. Nggak baik-baik ini sedikit. Kira-kira itu. Tak perlu. Naik. Oh, jadi kalau segitu. Nama saya dulu ya. Nah, ini. Nama seorang ini sudah baik dari waktu sini. Maka karena satu ini orang itu kan aku jadi orang pasai itu sudah bangsa. Apa sih sudah kayu dan mana? Umma aku kamu jika tu sasaran saya pulang. Terima kasih. Siapa yang kita menganak aku ini belum dapat yang kirimakan. Tunggu sasaran saya pulang. Ya tahu. Mama dari bawah. Nah, atau mga kapuanan, mereka itu pun pimpinan, mengirim ke kita, cisirada itu, mendapat apa? Positif, atas itu maupun tidak. Ini nasa terus sampai sibuk, urusan sini. Na tunay sa sanahon na official na nasunod ba nga nasakit ko sa pero kaya naman siya magkaroon siya na tunay ko sa pagkita sa gabi na manambak nga natin ko pagkita is ako rumanan tapos sa ito karamihan ni aplikasyon. Terus sudah kita sadurkan, oh, ganito, coba, bakul kalau saudara, ano, sadurkan yang mungkin kita sama dari yang kita, tidak tahu, saudara, nah bakul, ya pasnya, sih kita mungkin tahu. Mana? Apa soalnya? Besoknya, dos nanti, naaman, galan ini maksudnya, naaman. Dos bisa mengatakan sesuatu, atau maksudnya, angin panik, orang panik sepakat, nama sangat baik. Besoknya, nilai sedikit kembali, atau saya. Yang ada siya kuatkan, yang ada siya mga misi kulawan, kalau kewa manduala, ikut siya peng, ikut panahon, tinggal malu. Tidak tahu mana sudah. Kalau ke waktu nan, ada bakat, seperti kita yang lagi hasil, bakat macam yang itu, pas sama sudah yang ingat. Dalam bahasa hari saat berbeda, yang kelihatan kota lawan istri. Indonesia visita ini waktu memperhatikan. Atau orang kata, nama warta lawan istri, bukan hias. Kalau lagi kayak ini ya, kalau kita bertanya. Ini nak biasa. Semua komentar. Ini Jerman. Ada pasal kita ni mana ibu. Kita orang tidak mana. Turun ini wakali usaha ini. Ang salah sama saudara. Mutakut kali mau pihak dia. Oh, saya ingin berwana. Maka sudah. Ini sini ya. Kita ada sini yang ada. Lihat sini tidak ada. Memang sanahon siya na puti kaya bisan
Ano ha? Kasi ihasira na sa na naman kainan sa nagos yung kaliwatan ang sana. Yung mga nakasuro, matila kayo. Kita nagbusa. Usipin, lihat, makagantang na ito. Sumalas na ito sa lahor sa sunod. Maraming sebenarnya. Niya, kung sa may buwan, terus hari simpo, ursi, harus nasi. Maraming sebenarnya. Kung matanya ba? Kung sa may upong, kung sa may sadang, dan ini waktu ini, dan aku ini, ini mau mengatasi. Oke, saudara, kalau saudara, aku nak bisa pun, penalti sebagai kuat, penalti anak, mulu begini kita kurang itu, apa? Kita tunggu segala, kita ya, gua sampai waktu orang waktu Indonesia. Mungkin sudah na ang atong kapolimo naa sa kahimtang sa Kristo. Kaya kung naa sa kahimtang sa motor ng atong kapolimo, hindi pakasuro ang grasya sa motor. Palitan ka mulai basket, sektor, hindi mo bibili ko. Kanya mo bisa, rengis, pero may tawag tandaan. Siya, pero may tawag tandaan. Tapi, hindi ka, tawag tandaan. So yun ang naiso na, kita lakas kayo ng sanamata, kung maayo, maghahat ka, bibig-big minta, nakasakaitan sa grasya, sa buhay grasya, nakasakaitan sa mo ano mo kayo? Naayon mo ngayon buwan nakasibdya. Isaya sa individuals, naman pa inyo kalmasan kasalanan, pinagkulang kayo sa Diyos, ngayon lang ang Diyos, pero dapat sa Mateo 15, 8, tama, nais na tinig. Nama dapat ang pag-angko sa mga tao mo ay iya tunggu. Apa ang angko sa mga tao, iya saya punya benar atas kaitan sa grasya. Tanang mga kuhat yung may musuh atau kalat. Pero nangis kaitan sa nakotal, saya yung mga kuhat may wait-wait. Di kaso, kaya nga naman, kaya ang Diyos, ang tao, tunay ng kurang. Ito ba? Usahan ka kurang? Sa lahat. Usahan ka kurang sa tao sa Diyos, immortal sin. Tutup na paling menerhubungan sa Diyos kung ang maong sa iyo iyong ikupisan. Asa papasan, sa nawalang 20, kay Diyos na ito si Betis. Pasin mo, ato mga sabi mo man ay ipilin sa mga kapatid. Isa ito sa karako, siyong sa alino, magpapasasaya sa pag-isutso, isa sa mapula, sino siya? Basta balik ka niya na mag-inom so waktu ayo matutunan iyan kasero iyan pakaturo sama sa pag-ibig sa karir. Atau penyanyi isa sa mapula kagpo basta magpapro mag-inom so iya ako iyon sama sa pag-ibig sa karir. Ya, kung sa may tulungan na atong pag-alahao para magkawatan ng
tao na sa ikagaw, sana sa kanya sa grasya. Kaya napapaminaw sa ako dito. Nagkarawat partial endorphins. Pwede niya na atas sa grasya. Masa sa kanya makarawat endorphins siya, hindi magbasa sa Biblia. Isa lang 15 minutes. Nagkarawat partial endorphins. Isa pa? Sorry. O makalawag ka sa Lord. Isa pa? Kung mga posisyon basta sobrang mga tigisin. Kasi gusto tayo makalawag ako para sa Lord. Nasa kapit. Dosi Utsa Usbek. Yang masuk pa pagkala mo, mas mayaw pa ang sa mag-us, sa magpadalo, baligo, sa bakti, kaya mga kami gatalo, magbuwas o magbugas sa naranging kasalanan. Kaya magkitapon na. Kita nagkarawat ka pa sa ilogit, magbugas ang pangmusahan na rin. Kaya na, yan bisa fokusan. Yan naman sa ang Diyos din pagkakahat kung ang tao magkakaroon. Naman sa 24%. Kamatong pa, kamatong lagi na nagaghan at sigaw sa mga ito. Kaya para akong ginawa por posisyon, posisyon. Ikan pun kadang berkapur dengan posisyon na. Sige lang ya. Ang Diyos di berita nasa Diyos orang biasa terkait. Tubiyo sila. Maka sobrang dalam mahalan menarik sosial pusat supaya surga pan. Bila naman pemeriksaan Pak, terus Korinto, Bibi, saya atau Bibi, kamu bukan terdapat, ani bukan, kamu lakukan juta ya, maka ini juta ya, kayak anjur rumah, itu mulai mereka, terus Korinto 5, saya 100 lebih, terus Korinto Bibi, saya sendiri. Wala sunan. Tadi permintaan Diyos. Kung kita mengatakan. Nasa Biblia, na kung ginawa ko, dapat sa sino. Nasa tubig, kung ikaw mo tubig ko. Kung ginawa ko, dapat sa sino. Saya, naisisiyo sa kursa, untuk saya itu bisa sisi. Jadi kalau nggak mau kan kalau nonton sih saya ngomong lagi mana ke sana. Bila mereka kasih Indonesia, bila kasih Indonesia, udah lupa bahasa Indonesia. Sama yang udah kita makan partial endorphins. Masa ini pengurunan dari partial endorphins. Mereka dikatakan berbuang dengan seturbo sekali. Lalu imong tidak tertanggal dalam sirkuit. Nah, ini pas. Sehingga sangat senang. Nah, kalau nakasakta pumunta ang dami siyang pagbayad, hindi mo dadadata pinatatahan. Ibis, kuyong ka, hindi na yung meron sa portfolio. Kaya kupisan mo sa mga termo, turot ako nakuhin mo ka, wala pa man kamamatay, hindi mo dadadatahan. Rosary, basa sa Biblia, simpa, rosario, ang terpilih,
Angkor nga ang imong bayaran, lima na lahat. Kung siya mong data-data sa dami sa plate. Karoon kay, huwag niyo mag-mas pagbayan. Lima ataw na matay ka. Asa matay. Kaya asa matay. Asa ito, bayan mati. Bayan lima kata. Atong Diyos mo na pagbayan. Nandito sa purgatorio. Kunya ay ang talaga pagpunta sa purgatorio. Doon lang malayo sa tamas ito na ginuaw sa agit. Inan ang mas itong sabi na kung mamatay ka karoon ang iyong putanan sa purgatorio, tulong na buwan na kapag hindi ka musugot karoon, mamatay ka ang iyong putanan. Pagka puwan dito, tulong ka ito. Ako kung ang skip ko dito, mamatay sa karoon. Karang ang butasan ito sa purgatorio. Pwede rin ito. Alam mo yan? Ang hiling. Ikaw ang katulad ng kaso rin. Tidak ada kumpulan din. Altos. Doon ito pa sa akin. Wakan ako din bumi. Ngani, ang imong haya, wakaganap na bago. Hindi ang naluso. Ang imong purgatorio, muraga itu siyo kasakit nila. Pag-antos. Huwag na naman ang ito, nagpana tayo. Ay bagay ko kaya ng tusod. Jadi yang itu kalau tak pernah dipavisa, o hindi ipapavisa, at ito din magantos noon, sa matag-visa, kaya sa kampo ang makalas sa katuloy. Wala ang nagsunan kung ito pugihan na pumavisa sa itong kanan, ilan nabanay, dali na mahakas dito. Nung bagi ng impyerno, ang ginagay ka, tapusan. Matag pa ni San Jose, walang talag na punta dito, matutawalay makaiha sa gilid-halun sa sakit dito. Mga Diyos, gatuha sa ni San Bridget, matapa, bisan makupos pagimok kalibutan sa kalayo, dili katanding sa kalayo dito, sa kainit sa kalayo dito sa lugar. Kalimangan sa kasama nito, na bisan makupos pa ang ibok kalibutan sa kalayo, dili katanding sa kainit sa kalayo dito sa lugar, ang talaga mapunta dito. Manangag sa oro, na ini yung kaabli dito hinharian sa Diyos sa kalibutan na ang nilang ipiparasyon ang atong kaluwasan, ang nilang buhatong daan ang atong kairan nito. Kaya mata pa sa Hanatiyo at Korpo Gatidos, basic, mata pa ang kalang mapunta ito, mingi na ng tarik. Gapusa yang nag-iit, makamuro, uy, laway sa kusa, gawas kaya dito, in mag-antos, magtago, iya mga dito, magbilang. Yung tanang ko, ilalim ko ng talag, mapunta ito, naman. Kung mapili ang atong talag, iparehagit ng pagkat ay siya. Ito pa, atong ampingan, atong talag, nagay mapunta ito. Yan. Hindi matawag source ng atong panggil karon. Nakuha tara sa Catechism of the Catholic Church, CCC, o Fundamental Curriculum. Page sa CCC, 1471. O page sa Fundamental Curriculum, Turo Kapol, o Inaputo, dengan salamat po ng Pagkakas. Daghang kayong salamat, Brother Christy, sa iyong topic na tungkol sa Indonesia. Ikaw, di ka maglanay, napitin ka sa oras, nagtawag ko ng susunod nga
Nalabat? Pamabat ba? Si Brad Arman Gagwa. Anong tagal sa si Pampakot? Daghang salamat, Brad Julio Nasir, atong batanong kapit nga ipailan kayo na. Nga, may gabi dahil sa atong tanan na hiya ko, nga ako sa nga ibayad o pagkakas ako nga online course nga kanunay yung tanaw ng live and share sa atong live stream ng gabi nga tanan na brothers and sisters. Kanya mga ison, ang ibang ako paamit ka ulit doon na itulog pinaning no church kung matuod nga iglesia. Ang akong inahan nga saan ka iglesia na ito katutulog na sa inyo ba akong Ginoong sa Kristo sa nalibutan siya at tukod o usa lamang kay iglesia aron maoy padayon sa iyang bulahon sa pagtudlo, pagbalaan o pagdumala sa iyang katawhan. O kini may nato nga mao ang iglesia. Kunya may igsoon ang atong Ginoong si Kristo nagutang o upat ka imaan sa iyang iglesia aron kini makita niya itong mga tao na nangita nini, labi na ito nangita sa kamaturan. O kaupat ka, chief mark sa matuloy, siya itutod sa Panginoon sa Kristo, na kining usa, santa, katolika, o apostolika. Muna ang kaupat ka, chief mark sa churches. Mga isoon, dili na ito malalis ang kamaturan nga diha sa balaan o salatan ang atong Ginoong sa Kristo nagtukod tayo o sa iglesia. Apan subo lang kayo pagandumon kay karong tuwiga aduna nay 44,000 nga nagkalain-lain Christian denomination or laing sikta nga sila usab nag-ampun o nag-claim na sila mao ang tinukod o mao ang tinuod na iglesia. Apan kung atong susihon o gilingon diha sa balaan ng kasulatan, dili nato balalis ang kamatuoran na atong Ginoong sa Kristo nagtukod yun o usa lamang ang iglesia. Gani sa wapa magtukod ang atong Ginoong sa Kristo sa mga iglesia, bitag-an nindaan sa daang tukod diha sa Daniel Kapitulo 2, versikulo 44. Namato pa ni Propeta Daniel, sa panahon ni mangharian, ang Diyos magtukod kung usa ka ginharian nga dili kayo kalupa. Kani usa sa tayo na pamatuod sa Kristo Diyos. Suma sa tayo ni Propeta Daniel, ang Diyos magtukod kung usa ka ginharian nga dili kayo kalupa. Ya ining mga ginharian di maagaw ang iyang gawon sa laing katawhan. Nya karon mga igsoon, ang pautana ining mauntanan natuman gani, natuman gani. Kaya tataan sa Old Testament na ay katumanan or fulfillment diri sa New Testament. Di na para sila tag-antagan. Ako pa natuman ni siya. Natuman yung mga igsoon na mauntanan sa dihang atong Ginoong sa Kristo. Pag-apo niya sa liputan, siya kinong ngadto kang San Pedro diya sa San Mateo, Kapitulo 16, versikulo 18. Tingnan na itong Ginoong sa Kristo na tuis Petrus, itsoperang Petram, ipinikayaw, iklisyanyam, inpurti interi, nung pribalipon at versusyan. Yan. So I tell you, Peter, you are Arab, anapan biswa. I will build my church. Lalo tayo, si Kristo nagtukod kung sa lamang iglesia. I will build my church. Kaya ini ang confirm niya sa Daniel 42:44, inunda. O ang maong giharian, di malumpa. Isumpay sa Panginoon si Kristo, confirm niya. Even the gates of hell
shall not prevail against it. Ikaw, Pedro, ba ito? Kung imabaw meaning ba ito, magatukulong ko ang akong iglesia, o bisan ang kamatayon, dili makatulupag ninyo. Natuman mga iso, natalaan, natuman. Ang iingon ni Propeta Daniel ka, di malumpag ang mga binalian, ikumpirma sa Panginoong Kristo. Nabisan ang kamatayon, o ang hilis, o ang punta, di makatumpag. Yan, kini isisay sa sutso sa San Mateo ng Isuon, na tuloy kapatulunan na ato yung may bagan, kung ato ay yung sabtulong mayo, na atiya ang inulanay yun nga tulog na characteristics sa matuog ng Iglesia. Kung sa mga iso, una, ang ato yung Kristo rin siya, I will build my church. Ang inuog na simbahan ng Isuon, o ang inuog na katawhan sa Diyos, si Kristo rin ito. Hindi mo sadya, I will build my church. Singular. Problema, meron nga akong maging daghanon, meron bukupitin siya nila. Di ba? Mga nisakit na ito. Nagkakawang mga suon, ang ating Ginoong si Kristo, ang Iglesia na iyang itukod, nga ang iyang himong sukaranan, maong ang apostolis. Nanuan, niingon na atong Ginoong si Kristo na ito kang San Pedro, ikaw Pedro, bato, o imabaw, iiling bato, pagkatupulong ko ang aking Iglesia. Ang iyang himong kapatupuranan sa mga Iglesia, mao ang atong unang salupapa na mao si San Pedro. Na siya mo'y bibinlan ka, siya mo'y gihimo na makita na Pangulo. Na ang tinuod yung Pangulo, ang ato ang Panginoong Kristo. Hindi makita na head, pero ang makita, mao si San Pedro. Ikatulong na iso, ang iyang Iglesia nito, di kini maunsa. Kaya naman, sa ako ang ingon din na sa tatan palandaan, niingon na sa kita Daniel, ining mga binalihan, dili kayo kalumpag, na ikumpirma sa Panginoong Kristo, at i-design sa Kristo. Even the gates of hell shall not prevail against it. Apan, subo lang kayo magsuon, kaya ihimo lang sa itong magsuon na mga himulag, na baka ko na Panginoong Kristo. Na naman, kung sa may ito sa Iglesia ni Kristo, na sila'y apostasy. Theory. Ang one word, ang atong isugong ng mga Jehovah's Witness, na ako sila apostasy theory. Namuangkong sila, namudawa, na ang atong Iglesia, ang Santa Iglesia ng Kulika, pero napustata ko sa panahon na namatay na ang mga apostoles, wala na akong makapanuloon. Tarong, kunya, katuwa ng dawa akong mga isuon, magkuba ang akong doktrina sa Biblia, hato na daw, ng isuti ni Kristo. Bisa na kamatayon, dili makapuntog ini. Baka ako ng Kristo. Muna, na ng Kristo ilang iwali, o Kristo ato, wala eh. Lahat na, baka ako na ilang Kristo ato, wala baka ako, tema ito pa sa Pedro. Wagi, bisa na sa baka na ligawas sa baka sa itong Ginoong Kristo. Muna, mga isuon na dako bilang sayo nga ilang ituto nga apostasy theory. Kunya karon mga isuon kay ato namang libalan nga atong Ginoong Kristo nagtuod man o sa Iglesia niya sa atong Ginoo ganina daghan maron ang nag-ampun. Ado na naman 44,000. Dani kani nga research ato pa ni 2020. Ya gabana ni kay kaapot sa 2025 maabot ni 50,000. Muna nga ang ibon kung unsa ni Iglesia nga dito sa Panginoong Kristo. Mao ni ibutangan ni ilhanan o timaan. Kaya ang dalan, kinahanglan man, butangan o ilhanan. Ang si Kristo man mao ang dalan. Diba? Si Kristo niya, si Kristo. Ang lawas ng Kristo, mao man ang Iglesia. Mao nang ibutangan o ilhanan para mailan atong nalita. Kung may suon, ang unang ilhanan o timaan sa matuod ng Iglesia, makining usa o panahinusa. Sa ako ang Ginoo ganina, ang atong Ginoo sa Kristo nagtuod o usa lamang ang Iglesia.
Unya, diha sa Efeso, Kapitulo 4, versikulo 4, bato sa 5, bato sa 6, brother, si San Pablo lingon, adunay, usa lamang kapagtuo, usa ka Diyos, usa ka Espiritu, o usa ka simbahan, usa ka bunyag, one hope, one love, and one faith. Diba? Usa ka kabunyag, orang kabunyag ang kagawa, katulungan na naman ako. Diba? Adunay, usa ka Diyos, kinagluto sa iglesia. Mayon sa Pablo, na usa ka Espiritu, usa ka simbahan, nagigiyahan sa Espiritu Santo, nagipada sa atong Ginoong Kristo. Pero wagi masayon sa Pablo. One hope, one love, one baptism, one church, and one Holy Spirit. Muna, usa na yun. Pero, andag mong pangutana lagi. Nanong ako ang mangyulagano. Mukumpitin siya mga sa atong Ginoong Kristo. Diba? Galing kaya sa San Juan 16:6, ang atong Ginoong Kristo ninyon, usa ka panon, ubos sa usa ka mabalantay. Itinaw nila, usa ka pundo, uba, usa ka pundo, sud sa usa ka mabalantay. Usa lagi ka pundo, usa ka mabalantay. Usa lagi ito, kita mabuhay kita, si Iligul Buhay kuno kay Probita, si Manalo kuno kay Kanang Sumo, si Ipuloy kuno kay Apunin sa Pagkahan. With your special mga ison, mo kupili siya di sila na iba mga sa sinuwa. Di ba mga ison? Para mga ison, ang unang imaan, ang unang marka sa natuod ng Iglesia, mga pinagitawa ko usa o panag-iusa. Kunya mga ison, kung saan na ikaibang marka sa natuod ng Iglesia. Ang ikaibang marka sa natuod ng Iglesia, kung ison, mga pinagitawa ko Santa Kumbalaan. Nga naman, itawag mga siya Santa Kumbalaan. Kay ang atong Ginoong Kristo na mao ang magtutukod, inugdan man sa pagkabalaan. Mao na mga sakong hiniling, itawag sa pagkabalaan. Di ba? Hindi man yung para sa pagkagi, galawa sa daan. Ita, nanikaw mo naman na, nabahin mo balaan. Di ba? Atong mga sakramento, atong mga sakramento, yatara kag sakramento, nga makabalaan ito. Unsa, una, unsa man, bunya. Ikaduha, unsa man, kumpirma, kumpisal. Kumpisal, asal, dihog sa masakitol. Daghang mga sakramento, aron makabalaan ito. Nya, ya sa 1 Pedro 2:9, unsa man tingog sa Pedro. Kamo ang mga piniling katawhan sa Diyos, ang balaang nasod, o ang mga harian pa. Sa ako pa rin may suod, kita dahil balaan nila. Makudwag sa Pedro, kamo ang balaang nasod. Pero ang nakakuwagan, ang nakapakit, o ang lisod, kaya kita na mga membro, nagitawag o balaan, huwag lang na mag-inabuhi na balaan. Di ba? Nabalaan natin sa panahon bihandagan na ginagawa sa atong baptisim. Kaya tanan niya ito nawakan. Nawakan na sila. Buhat noon, kung sarap ang ito. Nadawat na ito atong Espiritu Santo, i-confirm. Permahatan, bisal. Pero ang Espiritu Santo atong dawat, wak na ito palimutan. Maunang, wak na mapuyo na balaan. Kunya, may sabay, isuko ko sa atong Ginoong Kristo. Kung sa may yan sa 1 Pedro 16, pagbalaan inyo na ako balaan. See? Mga mga ison, na ikaduhang marka sa matuod ng Iglesia, mauling pagka-balaan. Kunya mga ison, ikatulo na marka sa matuod ng Iglesia, mauling tawag ko Katolika. Kung sa may Katolika. Buat pasabot ano yung Katolika may suon, makiailakon, mukaila sa di ko kalimutan. Kumbaga ako siya, throughout all embracing, to put simply, universal. Mukaila din siya may suon. Mukaila din siya. Di ko kalimutan, wala siya ginawa ko, Katolika
or makailapon. Wala yung tawag ko universal. Kung na yung English term na global, international. Nalalaman mo na sila. Kaya katuloy ka, universal. Ang ilang gamit sa iyong simbahan, tanawa na, Jesus, Miracle Crusade, international. Tanawa na ng buwan, kung sa ikamit naman, global. Mauna ka na, universal. Kaya nag-aamo mo sila, kaya iglesia na dito po sa Panginoon Kristo, mukha nila Kristo mo kalimutan, igamitan na nilagain na terminology, global, international. Kung saan nila international global, hindi na po kalimutan ba? Oo. Kaya nag-aamo mo na sila, ang simbahan na ito po ni Kristo sa Panginoon Kristo, alam sa tanan, na naman, ganong alam sa tanan, wala na ihipihig sa pagkaon, wala na ihipihig sa tao. Kaya naman, kaya sa una, kung di ka Huriyo, Hintil ka, Samarian ka, o pa kayo na to. Diba? Kaya ang religion sa una, purjurisyo ka, alam na sa Huriyo. Kung Hintil ka, mahungaw ka, magkasala. Pero kung sa Mandaron, si Kristo, alam sa tanan. Alam sa tanan ng tawag. Sa pagkaon, sa una, nagipihig. Kaya di man para sa tanan. Di sila pakataw, mahungaw, kaya di, wala. Pero kung sa may tundo, ni Kristo ka ron, makakaon mo, isa kung sa pagkaon, nga ibalik niya sa pagkaon. Wala na dibinig sa tao kung sa pagkaon. Mga na ang simbahan na ditungkol sa Panginoon Kristo, universal, kung alam sa tanan. Nga, asaman mabasa sa Biblia, ang mga simbahan, alam sa tanan. Nasa San Mateo, Kapitulo 28, versikulo 20, nga sa diha nga itong Pinoong sa Kristo na iso, padung na masakas langit. Mo ni katapusan niya nga instruction nga ito siya mga apostoles. Ingon siya, tungod ini sa inyong pagpamalakaw, himua nga akong tinunan ang talang katawhan sa inyong kalibutan. O bunyagi sila sa ngalan samahan sa anak o sa Espiritu Santo o tuloy sila sa pagkuman sa talang na akong isuro kaninyo o hinundumi. Ako, mag-awan ka ninyo hapon sa katapusan sa kalibutan. Matthew 22:20. Matthew 22:20. Laro kayo. Sa karos, paborito kayo sa mga sikti. Matthew 22:20 o Matthew 16. So, basta siya hindi posible ka sa tuwa. Kaya pag ito na ako, yung laro kayo ba? Masaya ko, gisikti niya. Ngayon, nabarin niya ito mga kao. May sukong niya mga anak katulik. Kung siya katulik. Basta ako na may word katulik na sa Matthew 22:20. Naalala ka basa? Bakit hindi mabasa na word katulik sa Matthew 22:20? Pero kung ato sa ato mga isoon, understanding the Bible in context, ato masagot ang pagkakatulika o pagka-universal sa simbahan katoliko na ditungkol sa Panginoon Kristo. Kaya naman, katulika siya, katulika sa lugar. Kaya mo kayo po, kung sa may kaingon ng Panginoon Kristo, made all disciples, all mission, himunga na kung inunan ang talang natauhan sa tigo kalibutan. See? Di kaya katulik. May mga mayroong mga isuon ng mga non-katulik. Uy, katulik, masalit na ako kung isa ng kalibutan, ako kung isa ng kasulik. Naaman ko siya ba isa sa Amerika? Alam nga ko ha, ito nagigikan. Naaman ko sa Iwan, naaman ko sa China, naaman sa Thailand. Kuan sa di, universal sa di. Ito, no? Kaingon sa taga, universal sa sila. Muang-muang sa kapil. Pero, ngay soon, ikaduha mga isoon, makita na ito ang pagkakatulika sa matuot kay Kristiyana naman. Ingon man ito dito sa Kristo, tudlungi sila sa pagtuman sa tanan nga ako isuko kanino. See? Tanan na ito tudlo. May kung sila nga, ay tudlo sa damang tanan. Tanawa na sila, may tudlo sila kalang gilili. Ruwan na tudlo, may ditulog ni Kristo. Mapunang na nila, tudlo sila mga tanan. Pero tanawa, maglarawan, ang itudlo, ang gililira, ang itudlo, tidak itudlo. Tungkol ito, research sa lang. Ngayon, sobra. Mangkon na sila nga, kung itudlo tanan na mag-itudlo na ang sigriya. Pero, ngayon, soon, ang una, ang ikaduha, mangkon nila, nga sila, katoliko po sa akin, kaya na po sila ilang nasod.
Ya, ngayon sila. Katulika mo sa patulungan kay itulong sa namutan din. Hasta kay ipahulong na ano sa pahulay itulong mo kay balik. Makaano mo sila ni anak, pero ikatulong kay soul. Bisan pa kung sahod bali-bali, di kini lamang. Ngayon naman, ang matuod kay Iglesia may soul, katulika sa panahon. Ngayon naman, kung saan na hindi mo sa Panginoon Kristo, kung saan na hindi ka simbahan, ang hindi ka sa Panginoon Kristo, minsan ako, makalupan kaninyo, hangtod sa katapusan, sa kalibutan. Ganina, grabe ang unang kumila, pagkaroon tayo sa hangtod. Kaya naman, sa panahon ng Panginoon Kristo, ako makalupan kaninyo, hangtod sa katapusan, sa kalibutan. Nanay ng GC naman. Nanay, Iglesia ni Kristo. Nanay, Jehovah. Wala. Ang giingnan sa atong Ginoong si Kristo ang unang mga Kristiyano na iyang uwanan hangtod sa tipo kalibutan. Makupan siya ako, makaupan ka ninyo hangtod sa tipo kalibutan. Makikita pa ng sa Iglesia ng Ginoong si Kristo. Naman, ubayan ko na hangtod sa katapusan sa tipo kalibutan. Kunyag, ako itong dawat pinag-ingon nga na usan na nagawa na wala. Isa na iba-iwanan sa Ginoong si Kristo na nawa ka. Di ba? Ito ang gayong ngayon. Wala mga ison nga in-audio o klaro kayo. Sa ito rin. Kaya sabi, hindi mo na mga ison ngayon. Katulikan mo tulungan. Katulikan mo na. May mabasa katulikan sa Kristo. Bakay. May ison nga katulikan. Upat o lima kayo na. Isip ko yan. Kung pasahon na ito. Acts 21, Katahulis or Catholics. Mabasa na rin. Diya sa Roma 16:3, ino sa Pablo, Caius Justus Nius, et Universa Ecclesia. Katlawa na. Ilang manita di sila, kanang dito, kulita, ayaw matawag ang pangalan, kung makakagan, di ko ginagawakan. Mga nilisyo sa konneksyon. Na di man dito ka inahanggan, masawag yung galita, dito kulita, naam din masagot, di ba? Walang leksyon ang ikatulog na limaan sa matuod ng Iglesia. Ang una, usa, ikaduha, walaan, ikatulog, katulika. Kunya, ang ikaupat o katapusan ng leksyon na marka sa matuod ng Iglesia, mga kininilawa ko, apostolik o apostolika. Ganon, excuse me, ganon itawag na siya o apostolika. Kaya ang Iglesia na ditutod sa itong mga Ginoo sa Kristo Misoon, iyang ditutod na maong apasobranan, na maong mga apostolis. Diya sa Efeso, Kapitulo 2:20, si San Pablo ingon na ditutod kamo sa pasobranan na maong ang mga apostolis. Mga itong pagtukod sa Ginoo sa Kristo, dito sa San Mateo 16:18, ang iyang gihimo nga pasapuanan mao ang atong unang sa Papa nga mao si San Pedro. Apostolika gyud ang tinuod nga usa sa mga timaan o chief mark sa matuod nga Iglesia ng Igsoon. Kaya ang Katolika mga Igsoon, mauray ang Katoliko mauray ang usa ka simbahan ug bugtong nga pundo nga makakisba sa iyang hikan sa mga apostolis. Ang unang sa Papa si San Pedro, niya ang sunod si Linus, sunod si Clemente, sunod si Garistos. Di ba? Niya ang kasamtangan, kay Usito sa Sintaisais na ang broken leg, ang kasamtangan nato karon ng Santo Papa, mao ang atong Juan Francisco. Ang atong Tuloy Francis. Muna din na mabagay ng leksyon. Makasubay nila sa pagkagikan. Kung sila maangkon sila matulog ng Iglesia, na-agilate year, ano sa natulog. Niya ang liko na, ang talang 1914, at sa 1930 or 2, di inakapita sila, basta kita. Dito rin kita sila nagsugot. Pero ang Katoliko, Peson, kita natin makahatag kung isaktong dokumento na ipakita nila, huwag ginay putol, mga Peson. Di ka na sa Pedro, hantol sa atong Santo Papa, karon na si Papa Francisco. Kunya mga Peson,
pagpili sa atong Ginoong Kristo nga gihimo dan suradan ang atong unang papa nga si San Pedro na siya dipili nga nabawang buwan. Natagan mo sila pamagalan. Pero ang buwan yun, ang labing taas yun, nagahong, ay single out na to. Natagan mo sila, natagan mo kang agahong, o natagan mo sila, dos na tayo ba, sa ilo, single out, sa ilo tayo. Pero naadi single out nga siya gihimo nga leader yun. Kasi San Pedro, natagan mo yung Yahweh. Tingnan ng isa na itong Kristo, diretso ihatag ko kanimo ang Yahweh sa giharian sa langit. Kunya, may suon, kung atong basaho ng Biblia, adunay nagkadalya nga meaning or kahulugan sa Yahweh. Apan, ang kahulugan sa Yahweh o susi nga nadawat sa atong unang sa Papa, mao ang authority, ang gahom, to govern, to praise, and to sanctify. Naagin niya siya yun ang ibinlan sa gahom sa atong Ginoong Kristo and pasakawasa sa ating mga Santo Papa. Mao sila, kailangan ko sila nagwali, mao nagkuhan nga nagwali lang sila, kaya leader ang nagusap, nagda, na nabaw palit nila, ang nabaw pangulo nila na makita. Ang pinaka-chief lead yun, ako ang Ginoong Kristo. Ang hindi makita, ang pangulo. Wala mga isoon, ako Osborn, ako Kamarka, ako agad nga pangitaon na isoon, ang doa ang maluon na Iglesia. Dali ka naman doon, kung ako alay sumaray sa ito. Ako na rin hindi mga isoon, dali iyang magtutukon. Ang mga Panginoong sa Kristo. Ikaduha, ang timaan sa iyong Iglesia na iyong tutukon. Una, ang iyong tutukon. Ikaduha, ang mga timaan. Kunya, hindi na nakabukas kung may suon kay nanaman na ito ang mahal sa inawan sa pagtuong Katoliko at sa Fernandez, ininalangin ng ubos na halaga. Brother Arman Inaruta, Mayon, may gabi o dagang salamat. Daghang salamat kay Manila Duga sa imong pagpapit ngay tungod sa True Church. Si Pasok Danay napa-abot boto. But Christine, say panibada niyo ka. Ha? Nasya ba? Kalau may hindi na sikat inkuman dia kailangan mo. Istimate kata na sikat kuman basi sigadanan. Kaya sa recognize ang apostolado sa atong street preaching bilang Brazil, Amerika, Putih. Nagkagawin ko na yan. Nagkagawin ko na yan. Mensahe dahil hindi sa ubang ng apostolado na mapa-radio o FB Live di padayon na o sa komisyon na siya itong kaupan si Julito may kapag siya sa meeting kung saan daw si Nara po ay dahil si Narmon si Brad. Oy, sa katong sa katong binahan ka praktiko, hindi tayo open kayo ang office no na San Vitalis dahil sa katedral, sa paganahan. Please, praktiko mo para ng speakers o iato mo sa laing ko ba kasi kamo mo na sa kanada script project ko dahil ang grupo. Pero ako sa usa ka lilit. Sabutan na rata-rata punya sa pan na wala ito lang pabotong si Ratsovke pabotong si Ratsovke so ito lang yung tuman na
kaliwala niya itong pagpangalagan, hinahanglan kita mo sustain, mo-maintain sa atong mga postulado. Ang timanan, nga ang atong boss, no, ang atong boss, si Kristo yung atong boss, makailangan yung boss, niya, nagparayan kita sa atong mga kasalanan, kung kita munda ba, dahil may pagkapanaan ko sa balay, o na sa layo na lugar, binag na yung istorya, dahil ko sa inyong mga silingan, labi na sa pamilya, at ang labi na naroon na ang divorce bill na ipasa sa Kongreso. So let us pray na ang mga senador, hindi yung lagi nila kumahan. No? Retire tayo ng divorce bill, daghan kayo ang maagi na yun. Kaya, aside na maagi, daghan tayo ang pamilya ang maguba. Doon ay lain-laing mga katarungan ng atong mga congressman sa Kongreso. Kaya nabasa na nila, so atong pananay, ako na to na hindi mapasa sa Senado. Lantagan ang mga senador, no, ability niya po. So let us pray. Ikaw, naman si Bradshaw, natawagon. Si Bradshaw, Grandes, mahal ang sabi. May isa na, marang second punta, no? Hindi ba yung mo na nakita kayo punta ko? Kaya sinagtanay ka sa takot ka lang po, takot ka sa pulong dito. Pero hindi mo na okay ba ako lang mga santo sa pagkakin, yung mga ito, bugas, mga nasa, kayo ba sa lawas? Dapat ko rin ba sa Biblia? Ano? Puno, Kristo. Ito no? Ha? Kung Kristo ito? Bono Juan Grace Yusip kaya ito makita naroon karera sa salamin. Hindi na ito klaro sa salamin. Pero kung magkakita na face to face, now I do only part. But when I will do fully, even as you have been fully known, now faithful, love, abide, is free, and this is love. So, kung kita dito naman. Pero, doon, langit na ta, matutuwa, kakita na ta, ilatas ka na. Kalihan niya sa unahuang Diyos na ang makita sa Diyos may isama sa Diyos. Wala sa makatubag sa mga santo sa tumangayo sa ibaw. Naturang tumangayo, may lawas. Naturang tumangayo, longsa. Naturang tumangayo, kabiya sa sarap. Kailangan ay panapang sa Diyos. Panapang sa mga santo. Wala daw sa ibaw, sa tubag na ito. Wala nga, we are open. Pero karon mo pero mo sa kita nato sa pero sa anak tayo pero mo ko panahon ka isama na sa Diyos makahibaw ka kaniya maka ingon nga hibaw ang tastanan ng mga santos kita sa hibaw sa kita so wala nga really the communion of saints kunya mo na pag-isulti na ito kung sa may kalutungan sa Eucharistia, kung sa nito sa Old Testament, nga mo ilantaw sa mabot
Naman pa, tukod ni Kristo sa university. Nasa 14-18 sa wala na suratan. Nalayon na ang kita na ko pero okay, lantaw na sa unang panahon. Salmos 14, nalayon na ang Diyos magpadayan sa mga utang o na ito may bawi. O ilabila sa Eucharistia. Ang Eucharistia mo yung nakabantay ka, mo yung shield ka, tubuhan nila na ito, inom pagkiksutin. Na sa usapan na ito pagkikisut, di kita magkakalawag sa mga nawag sa ito. Di kita sigurado sa itong ginagawa. Wala nga sa Salmos 14:10, Ningon sa Mr. Head, Metamon, kang Kristo, na ang Kristo, ang mulo na, Salmos 14, Salmos 5:10, Santo Cristo, ang Diyos lingon sa Panginoon. Sabi ko sa kaya, ang Diyos lingon sa Panginoon. Ako sa pagkakamahan, nag-isulti sana na imong pagkabari hangtod sa naturan. Kaya na imong pagkabari nangilusan sa pagkabari na wala'y katapusan ng pari nilkisidik. So, ito yung higutan na pari nilkisidik na sa Genesis 14, kalit ka abot, ano Abraham. Sa maniyabot, sa ka-ari, ika sa samin. Yan sa kapari. Pero kay Buklas na nag-ibog na nag-espamisa, pagharap niya, ay gamit pan, red, and white. Yes, Kristo sa nag-espamisa, kung magsulog sa katusan niya, red and white. O hindi mo akong kasimuna, pinunod ka natin, na lawas, red, lawas, wine, dugo ni Kristo. Kaya mo may nagkawas ka ako, dugo ni Kristo. Saya 63, o mga kusas, usa ka natin gabiro, ipatong tanan mga salas. Tanan mga salas na, ipatong natin gabiro, galaw ka. Kemudian berikutnya, kanan selak semua tahu. Kenapa saya kenal ini mungkin dari orang tubuhnya dibuka setelah datang ke sana. Bahwa di bawah situ, nanti kemudian orang Kristus. Kalau sudah dia nanti kemudian sejauh yang ada waktu serasa itu orang Kristus. Porque Deus lá no cara, ou tem que conhecer os povos. Para ligar o que pessoas que da possam ter, sama ni, do que seria primeiro. Ya Ginoo Isus mingon ang inyong magikanan sa panahon sa layas sa mga Israelitas ikan sa Egypt. Pila na ito may kaulit po ng Israelitas sa Egypt? 400 years. Or more than that. Yeah, ang Ginoo nito, okay lang. Tapos, ngayon na. Tatlo ng buwan sa lisan. Kitsa ito. Sugo sa Diyos. Sama Espiritu Santo, ikan o nabi kami. Yang dugo sa kita dito, pahil sa putahan
sebagai sebuah prioritas. Ang mulai dipakai untuk pakai anak perempuan. Sebenarnya para elders saya sa mga Egyptians naman orang putih tinanam ang pagkakita sa pag-aaral sa tinanam ang dalawa. Kung saan natin siya siguro wala sa ilang balisa timay sa namatay na mga Israelitas minanong dua laro 600,000 kapit ko sa kanila. Yakin mo na nabawalik ng langit. Bila ka ano yun? Di pangaluhan ng Meso. Yan ang takbo na. Kaya ang desert, bakit ngayon na lang? Walang dagat. Yung dagko kayo timba ka. Dagko kayo lugot. Nawa kayo kapag dito sa nadaw, hindi ka sa kapag. Wala yan. Iiwag sino. Wala. Takbo kayo. Mana si Gatawas Mrs. Ambo, awet ko kahit sino. Yan po sila sila. Dagat kantil niya. Awet ka kantil. Layo-layo pa. Pang-pang layo ka. So, Gatawas Mrs. Dinti na. Kung siya ito mo. Yung sa araw ng iso, ulitin na. So, ya box na. Kapag nagpika sa kaka, di mo kasama. So, what will you be? Yeah. Then yun, so people read the losses. To arrive in Canaan. Yun kasi sa. Pero rin ako naman ang mga Egyptians. Nagpando ko ang hangin. Paksa yun, pati ang kanan. Dia pulos lang kayo. Pero ang nga, Europe yung pagkakaroon ng presidente. Paksa yun. So, kung kita ang message na doon na ang Egyptian na rin pag-ihaw o patay nila, so, sige si Moses, akin ako. Skarsala sa bumbong ng dapat. Dada sa mga. Ngayon sa ito, system ng ginawa. Kapsa nito. Salamat ito. Mula ito, pinagkasuot ang mga Egyptians na nagdaan bangkaw ispata, mo ito pikip sa dagat. Dito na testimony. Lumos ang mga Egyptians na mamaya. So, iluwas na sila. Yeah, sabi ka po. May desert na close pass. Magtanong ka, tanong daw anong sa kabas, sabi na, mabot ang ilit, wala ka na, hindi na mabuhay. Wakit ano? Ang kita ito, dugot, itong mga. Kasi hindi ko sino, awas sa mat. Ibong na Israelitas na, kaya ng mga itit, magkapas. Kasi dinagalayan ito, pinagtanaw sa akin, ako, musani, ako. Ang pag-ito, pagkakang nila, power mga ito. Maraming mga eksustansya. Gusto, di ko naglawas, di ko kuya, di ko kuya. So, kada, hindi na di ka om, paano di ka siya. Malas message, great for festival. Masalamat kong di ka sa kina. Kapag sila. Pero sumisis si suong ayos na. Ito mo sa tubig. Sabi tubig. Silto. Kunti kita. Kita ang tinugdan siya naman nila. Pero kung bawal kaya sila, kundi nagdikit nila ito. Kaya pagkakot sa bato, luyo nila, linggo nila sa araw, mga nag-wiso siya. Pastor. Sunod. Pagkanan. Magkapa kung siya, bumakay at tubig, nagwaray mo na. Umingon si Sabato sa ulo ko rin po Diyos. Pero, katong batong nagsunod, mo sa sunod. Katong batong nagsunod, mo sa sunod. Tubig, inom sila. Nagano sila na,
ilot ng mga panits kandi sa kilit po tayo. Sudan tubig yung bawas tayo. Kaala sa kanya. Ang ito, nabot nila sa kanya. Ginalbitin sa wishes ko. Namatay siya. Namatay niya ako sa sakit. Giilugan siya sa akin. Yan bawas. Pagkat ka ng tugi sa Miguel kami, kung sinusikir, kinsa na gano'n, pipig sa lawas ng Mesiya. Noong pa niya ang sikir. O di na. O dapat pa niya sa libro de San Pedro, ngayon na naglalis tayo si San Miguel o si Lucifer. Kinsa na kung sa lawas ng Mesiya. Kung bisan pa sila paglaris, si San Miguel, wag yung bulito o pulo, nga pasipala siya. Dili, layan pa ito daw, ibalikas na niya ako. Sa dapat sa Ministry of Will, Moses. Tapos sila sa amin. Yan sa katapusan ko rin ako niya, i-gunda ni Kristo. Ang binig sa alat ni Kisiri, rin na bumayin, niya ni Diyos Kristo ang inyong nilitan. Liwa ng Moses. So, nilitan. Yan ito. Uwi sila. Pero na mamatay ka po. Pero ako, buhay na tinapay ang hinatag sa Diyos sa langit, ang akong pagkaon ninyo, dili tinapay, kundi buhay na akong lawas. Yan ang ninyo. Ito na mo yung kinabuhi mo rin na po. Tinapay ang hinatag sa Pinoy sa Maninawa, wag ka pagong sumatay. Pero kinsa kung pagkakabong sa mundo, Pinoy sa mundo, kung buhay ka niya, siya mo buhay ka na po, kaya kamana ay kaluwas. Ang hawak ko siya sa kapusan. Na ako yun. Ako. Wala ka niya siya. One of the point of the division is what kind of precious properties or gold or what kind of happiness in the world compared with the presence of Christ in us. So, bila pa ka na ulawon, hindi may katati sa presensya sa inyo ulawon. Sa iyo tanong kayo, paglangaw, isa ka ba? Ako, mga missionaries, na umatak sa inyo, as para kanino i-deny. No, that cannot compare to the presence of Christ. Mga magkakalawa ka, mga surga ka. Ngayon sa pagkaw, ako nag-surga ka. Ipahalitan na ko ang aming sa kalawasan. You know what? Kaya po mo, minaw ka na ko. What a good love with you. I have nothing to do with you. The mission will be given upon you. What a good love. Kaya mana na pagsulti, nakukuha, na hindi ka, paulit ko magpag-apos siya ko. Kaya na mag-imuha ka, pagpunto sa sanat. Lewa ka kung namamati. Tuhod sa onsahan na nagkapos na ito, huling na siya. So, do not follow. I do not possess the decision time. After ako magkaito, sa kanilang Ginoo, hindi mo sa naputanan, tip sa kupas sa kamipay ng lawas mo. Hukto na ako kung magaling mo. No, sir. No, ma'am. That's nothing. Ayaw ko ito mo. Ayaw ko yung kaya. Kaya sa magkakugaya, huwag mo lang Ginoo. Bisa kung saan ka rin mo sampit na ako ng kumagitan mo. Nanas ko gabi ulo, ngayon gusto mo. Bisa kung saan mo siyagit at tawag na ko, I will not listen to you anymore. Other follow, other wife. Kaya hindi na kayo kung sampit ko kayo kung dapat kayo. Nais ko gabi ulo, sa na may binang spiritual. Kaya kasi mo, tigil na kumakain.
sakit ka na. Wala na, ang Eucharist, si Stanislaus ka, namatay siya, 19 years old. Gusto ko siya mukha. Gusto dito sa district, yung kasi sa kumuha niya. Pero gusto ko kayo disiplina sa Jesus. Sakit siya. Grabe. Ya, itu bakit siya iba. Kuya, sa walay hotel sa Protestante, hindi siya daw sa dalawang sinta. Lakas Protestante siya. Dalawang sa kanila. Mga naging sa Ginoo. Di ko gusto mo na rin. Jadi ko ko Kalau semua yang mengambil, mengambil, kalau diskusi bisa disebutkan dia itu, hampir kita pos, beliau selain akhir, rutin yang dibayar, ini gangguan terus ya, itu dia, ini pengenalan, ini yang dibawa peserta di sisi dan anak, atau kalau semakin itu bukan kemampuan. Do not be shackled with any issue of happiness of the world. It is not that. Dari tubuh ka, puso ka sa tanas. Sa usang mga kalipan, bukan sekali kita nakapagtapos na ito. Sa dili pagdawa sa mga lalaki sa mga. Hindi kita kadawa sa mga kita nakapagsa. Bisa-bisa sila yang ingin saya. Ngayon, dapat kita dulu. Wala na tapos kita sa mga surga to heaven is different. Ya, jadi ninyo mga apostles sa nagbago ng universe. Wala pa siya. Nasa buhat dos konteros. Kada araw, ang mga apostles, kuyog sila ng matos templo, kung hindi po sila. Sa pag-ibig sila, marami sila. O kita berapa sila. Bayar di sila. So, sila biasa. Jadi kita telah terus siguro kita siguro kita segala urusan itu satu bukit atau penguyuan itu dia berfungsi dengan justru kepada manusia. Saya so itu dia itu untuk experience yang dia seperti itu kata kita kok dimatiin kayak punya namanya Sario Noso ya itu dia susah kemudian tidak buat tidak tinduklah sampai dia mengenai sudah dia tinduk jangan nanti kita tambah usia mulai problem nanti kita buyur terus siapa katanya seperti yang di sini sudah ada dimatiin ditinggal so kadang dimatiin maka kita itu lagi berkayu besar ayo kita Dona Boidi bahkan anda sus dari saya bikin diri sedikit atau biskup terus ini sekali makin dunia itu sedikit dibersihkan kota yang perlu yang itu yang tidak keluar saya lupa saya asli itu mana beliau bukan orang untuk yang di kawasan timur besar maka lawan sudah ditolong itu kita namanya itu waktu itu sudah sudah orang di guru ada gaus seluruh Eucharist kalau itu saya mengenai kita itu domingo lá levantai lunes martes miércoles jueves viernes sábado uma peça e que coisa já então vídeo de face out vídeo assim pelo mundo do Senhor
Doktor, Yunani, Holy Bible, Narinig ang City of Sigwa sa Pinsi. Samtang nagwali si Silas, nagwali siya, ang tagagriya ng iba. Niya, na sila kasulatan ng tandi, ang diwali ni Silas, o ang Pablo, diwali ni Pablo, kunal tukma pas kasulatan. So, tukma ka rin, hindi ka siya, ibinigay, tukma, buo na mga tagagriya. Meaning, nasa dito. What's it you say? Kuno nabuhat si Kristo. So, yes. Oh, Ibeo. Genesis 14:19, Genesis 14:19, nakasutan na ito. Oh, Ito yung para ito. si Genesis Isidik, niya po. Si Isidik niya po, bisa, ay gamit para akin. Kaya si Abraham inata ko, kapulog, yan yung Isidik, no. Ang dami na tutuga na kapasilog na mga palayon po sa ikaw. Para sa 14 sa Isaias, ang Diyos isulti sino, isa na Diyos. Si Yahweh, isa na Ginoo, Diyos siya, Kristo. Ikaw, pare, sa laray ni Isidik, huwag ang ino ko pare, walay. Walang Kristo Christ is according to the order of the Savior. Nasiksuran dito? Ha? Dahil Samos, consider, ikaw o ang Diyos, ingon siya anak, ingon siya na, ingon ko kapare, sa laray ni Isidik. Good sulit. Nanti po si Isidik. Yeah, selamat kayo, at may suot ito. Dan kita dikenal dengan alas lebih dan kami ada berpasan dari kita supaya kita bisa berpasan. Boleh beliau menunjukkan hidup dia segala sesuatu. Santo. Selamat hidup si Mukayo Kupakadamu lagi di Kalimantan. Sama pagkakaw pagkakaw berliti kami hidup. Sakit kami percaya segala. Jadi kita bermuat ini. Jadi rumah kami kali itu, ikaw ay rumah kami. Kono kawan patro di sendiri. Ang Diyos ulat ay rumah kanako. Dosa ay rumah sa kami. Ang Diyos ulat ay rumah kanako. Kita usap ay rumah kami. Jadi biasa di ono Chris, kaya rumah sa Diyos kanako walay katapusan. The love of God for us is endless. Ang bukas sa Diyos ka na ito, wala ito. Salamat ito. Ito kami. Tugma, kami, mubaw sa bukma kami. Maniguha sa magsukol sa tindaw sa iyo. Maniguha po sa likway sa natatanungan. Karoon kami, hindi naman ito. Kami tangi, alingkaw sa sanggot di sa mga. Bukan ako sa mga mata, ililiw ka rin kako ang pakat. Jadi dikalibo sunubog ay namatay ng namatay ang Kristo simbaho. Segala samahan, Espiritu Santo.